ang daming nakasuhan, madami pong nahuli, madami pong na-file na nagkaroon ng kaso sa Commission Election. Madami rin po kami na-determine na may probable cause. Kaya lang po, unfortunately, pagdarating sa korte ay kalimitan na-dismiss. Inihayag ni Commission on Elections Commissioner Attorney George Erwin Garcia na marami na ang nasampahan ng kaso at inireklamo dahil sa vote buying activities kahit sa mga nakalipas na panahon. Subalit aminado ang opisyal, bagaman marami nang naiulat na talamak na vote buying sa iba't ibang panig ng bansa, karamihan sa mga kasong ito na didismiss ng korte dahil sa kakulangan ng matibay na ebidensya. Wala pa rin politikong sangkot ang nahatulang guilty dahil sa ganitong krimen at election violation. Para sa pambansang halalan ngayong taon, nagbabala pa rin ang COMELEC sa mai-involve sa vote buying activities na titiyakin ng komisyong mapapanagot sila sa batas. Sana po this time, kung may mga magpapail ng kaso at may mga witnesses, sana po mapapaninindigan yung pong maipapail na kaso at yung kanilang mga sinumpaang salaysay. May parusang pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon hanggang 6 na taon ang masasangkot sa vote buying at selling. Ayon sa Department of Justice, prioridad nila ang mga kaso at reklamo laban dito at nagtutulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang maaksyonan nito. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.